Ito ang South China Sea, isang napakalawak na rehiyon ng Western Pacific Ocean na may sukat na mahigit kumulang na 3.5 million square kilometers. Isa itong napakahalagang ruta sa kalakalan dahil tinatayang a third of the world's maritime trade ay dumadaan sa katubigan nito. Ito rin ang sentro ng pagtatalo sa pagitan ng 7 bansang nag-aagawan sa mga maliliit na islands, reefs, shoals at katubigang pumapalibot dito. Ang sigalot sa South China Sea ay sinasabing nagsimula nang iwanan ng Japan sa pamamagitan ng 1951 Treaty of San Francisco o tinatawag din na Treaty of Peace with Japan, ang kontrol sa mga islands ng South China Sea sa pagtatapos ng World War II. Noong 1939, ang Japan na ang umuukupa at may kontrol sa Paracel at Spratly Islands ng South China Sea, at ginamit nila ang mga isla na ito sa kanilang mga military activities noong World War II. Sa paglisan ng Japan sa South China Sea sa nilagdaan ng 1951 Treaty of San Francisco, it was not stipulated in the treaty kung ano ang mangyayari sa mga islands na ito o kung ano ang magiging estado nito. Dito nagsimula ang China ipaalam ang kanilang historical rights to claim gamit ang 1947 na mapa na ginuhit ng isang Chinese cartographer na nagpapakita ng kanilang pagmamayari sa 80% to 90% ng South China Sea as indicated in their 9-dash line. Pero hindi lang ang China ang umaangkin sa South China Sea, as other countries along the sea border also claim that parts of the South China Sea belong to them. By mid-1970s, ang China at ilang mga bansa sa ASEAN gaya ng Brunei, Malaysia, Pilipinas at Vietnam ay nag-umpisa ng i-claim ang mga isla at iba't ibang parte ng Spratly Islands. Over the years, these claims have developed into an international conflict that we know now as territorial disputes in South China Sea. The South China Sea has over 250 tiny islands, atolls, reefs, cays, shoals, and sandbars. Nandito ang Spratly Islands, Paracel Islands, Pratas Island and the Veracruz Banks, Macclesfield Bank, at Scarborough Shoal. Around $3.3 trillion in total trade each year ang dumadaan sa katubigan nito, making it a region of huge economic and geostrategic importance. According to the U.S. Energy Information Agency, mayroong 14 trillion barrels of natural gas at 16 to 33 billion barrels of oil ang South China Sea. Sagana rin ang karagatang ito sa mga yamang dagat na tutugon sa food security ng mga bansang nakapalibot dito. Sa kasalukuyan, 7 bansa ang nag-aagawan sa territorial rights sa South China Sea. Ang mga bansa na ito ay ang Taiwan, Pilipinas, China, Vietnam, Brunei, Malaysia at Indonesia. Ang mga overlapping claims sa South China Sea ay kinabibilangan ng pag-aagawan sa mga parehong maritime boundaries at mga isla katulad ng 9-dash line ng China na naglalayong angkinin ang halos kabuuan ng South China Sea at sasagasaan na exclusive economic zone claims ng Taiwan, Pilipinas, Vietnam, Brunei, Malaysia at Indonesia. Pag-aagawan sa maritime boundary along the Vietnamese coast sa pagitan ng China, Taiwan at Vietnam. Pag-aagawan sa maritime boundary north of Borneo sa pagitan ng Brunei, China, Malaysia, Pilipinas at Taiwan. Pag-aagawan sa mga islands, reefs, banks, shoals,
sa Paracel Islands, Pratas Island and Vericar Banks, Macclesfield Bank, Scarborough Shoal at Spratly Islands sa pagitan ng China, Malaysia, Pilipinas, Taiwan at Vietnam. Pag-aagawan sa maritime boundary north of Natuna Islands sa pagitan ng China, Indonesia at Taiwan. Pag-aagawan sa maritime boundary at mga isla sa Luzon Strait sa pagitan ng China, Pilipinas at Taiwan. Pag-aagawan sa maritime boundary sa west area ng Palawan at Luzon sa pagitan ng China, Pilipinas at Taiwan. Pag-aagawan sa maritime boundary, land territory at mga isla sa Sabah sa pagitan ng Indonesia, Malaysia at Pilipinas. Since 2013, nakagawa na ng almost 3,200 acres of artificial land ang China sa pinag-aagawang Spratly Islands. Sila ang may pinaka-agresibo na campaign sa pag-ukupa ng South China Sea. Noong 2013, naghain ang Pilipinas ng reklamo sa Permanent Court of Arbitration laban sa claim ng China na angkinin ang halos kabuuan ng South China Sea. Naglalayon itong ipawalang bisa ang 9-dash line claim ng China dahil ito ay hindi naaayon sa international law at lumalabag ito sa United Nations Convention on the Law of the Sea Agreement on Exclusive Economic Zones and Territorial Seas. Ayon sa UNCLOS kung saan parehong miyembro ang Pilipinas at China, ang 200 nautical miles from the baseline ng isang estado ay tinuturing na kanyang exclusive economic zone at meron siyang karapatang mag-explore at mag-exploit ng marine resources within this maritime zone at i-exercise ang kanyang jurisdiction para protektahan ang sovereign rights nito. Noong 2016, the Arbitral Tribunal ruled in favor of the Philippines and concluded that China's historic rights claim over the maritime areas inside the 9-dash line have no lawful effect if they exceed what is entitled to under UNCLOS. Ang ruling na ito ay hindi tinanggap o kinilala ng China. Ang West Philippine Sea ay ang official designation ng gobyerno ng Pilipinas sa rehiyon sa South China Sea na kabilang sa kanyang exclusive economic zone. Noong 2012, nagsimulang tawagin ng Pilipinas ang kanlurang katubigan nito bilang West Philippine Sea at bilang isa na ring symbolic gesture sa pagkontra sa pang-aangkin ng China sa halos kabuuan ng South China Sea. Under UNCLOS, ang Pilipinas ay may jurisdiction at sovereign rights over the West Philippine Sea area. Ito ang pinaglalaban ng Pilipinas na maprotektahan laban sa mga bansang umaangkin nito sa South China Sea. Sa mga nakalipas na dekada, ang mga claimant countries sa territorial dispute na ito ay sinubukang i-discuss kung paano maresolbahan ng mapayapa ang tensyon sa South China Sea. Noong 2012, nilagdaan nila ang Declaration on the Conduct of Parties in the South China Sea na naglalayong i-manage ang tensyon sa isa't isa at i-exercise ang self-restraint in the conduct of activities sa disputed waters na ito. Bagamat isa itong magandang simula, the declaration did nothing in coming up with a clear resolution sa mga territorial disputes na ito. Sa ngayon, kanya-kanya ang mga claimant countries sa pag-assert ng kani-kanilang sovereign rights over these disputed waters. Nariyan ang offshore oil exploration ng Malaysia at Indonesia, ang pagdadala ng mga turista sa Spratly ng Vietnam, mga standoffs at sea between China at ibang mga bansang may claim dito, at pagpapalawak ng mga military facilities ng China sa contested water na ito. As of 2019,
Ang China ay meron ng 20 outposts sa Paracel Islands at 7 naman sa Spratly Islands. The continued militarization ng China sa South China Sea ay nagpapakita lamang na malayo pa ito mairesolba at ang mga claimant countries ay dapat magkaroon ng seryosong negosasyon kung paano nila rerespetuhin ang kanya-kanyang karapatan nila sa South China Sea.